Yes, naimbag nga daw. Salamat lang bago ang lahat. Diyos ti Agnina, parity blessings can good wishes na pinadala ninyo sa akin sa aking birthday. Medyo na-delayed. Nagbibiroan nga kami dahil wala yatang katapusan itong teleserye ng eleksyon ng 2022. Ayun nga, nag-aantay kami ng closing episode ng season 1 na substitution. At salamat sa Panginoon, natuloy naman si Inday Sara Duterte na makipagtandem kay Bongbong sa ading ko. Then after that, ang next issue naman ay yung disqualification. Malamang yun ang season 2. Sana naman maganda naman ang closing episode. At ngayon, may balitang mainit galing sa Manila, dagiti withdrawal ni Apo Senador Bong Go. So tayo, tuloy-tuloy lang tayo tulad ng dati, ano man ang mangyari, sino man ang kalaban, handa naman natin harapin. So, eto, andito tayo and matagal na akong nakikipag-usap sa ating local media, so perhaps if you have questions, I'm quite happy to answer them. Good morning to everyone, welcome. If you don't mind to come here to the center para hindi magulo ang itsura natin sa camera at medyo tight. Alam ko may physical distancing, pero yung magtatanong kung pwede lang dito sa gitna. Thank you. Okay. Let us hear first, ma'am, si Sir Sandro and Sir Toto, then we will ask question to all of you. Sir, Ay, tama. Nakalimutan ko, nandito rin ako para mag-endorso ng dalawa nating magigiting at magagaling na mga kandidato. Unang-una, ang aking pamangkin. Hindi dahil sa kamag-anak, kundi dahil tunay na magaling. Sandro is consulting with us, even for the Committee on Economic Affairs in the Senate, as well as working in the Majority Floor Leader's office, Congressman Martin Romualdez in the House of Representatives. I think he will be a great asset in the enormous effort required by recovery and the life that we need to create after COVID. Alam natin na napakahirap ng sitwasyon, halos lahat tinamaan ng pagkawala ng kamag-anak, tinamaan ng impeksyon, tinamaan ng kawalan ng trabaho. So dapat talaga magtulungan, and I think the economics background that Sandro brings to bear will be a real asset to the province. So, andito si Sandro at siguro narinig na rin ninyo noon, ganun din si Toto. Masakit talaga, malupit ang local pagkat ang nangunguna sa lahat ay ang kabutihan at ang pag-uunlad ng Ilocos Norte. Higit sa lahat ng syudad ng Lawag. Kapag hindi inuna ang kalusugan at kabutihan para sa lungsod at talagang hindi na inisip yung mga hindi mabalik-balik na pondo ng Lawag City, sa palagay ko, magsosolian na muna kami ng kandila, magkamag-anak kami, pamilya man o hindi, masakit man o hindi, tiisin natin para sa kabutihan ng Lawag City. So para sa akin, ang ating mayor, si Abogado Vice Mayor Toto Lazo. So, eto. So, pakinggan natin sila. Sir Sandro Marcos, sir. Your message. Hello. Hello. Naimbag gabi ka tayo amin na po. Katulad sa sinabi ni Apo Senadora, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng suporta sa amin, sa lahat ng nakita naming mga unity rides, sa lahat na nakita kong suporta. Pag umiikot ako sa buong probinsya, hindi lang para sa aking tatay na si BBM, kundi para sa akin bilang isang diputado ng unang distrito, isang kandidato ng diputado ng unang distrito, ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat.
At sa tingin ko naman, at ang inaasahan ko sa aking mga kakailan, ay na tuloy-tuloy ang inyong pagsusuporta at tuloy-tuloy din ang aking panginginig at pag-iikot para makinig sa inyong mga problema, para makita kung saan ako pwedeng makatulong, at of course, para maramdaman kung ano po ang pulso ng tao ng Ilocos Norte. Thank you, Sir Sandro. Si Sir Toto naman ng Lawag City. Sir Toto, good morning. Thank you, Vicky. Naimbaga bigat tayo amin na po. Ket siyak mismo ti mangibaga nga hangkong inexpectar nga siyak ti i-endorse ti pamilya Marcos kas kandidato nga mayor ti siyudad ti Lawag. Ngem numampay kasta at daditan ket I feel honored and at the same time humbled by the endorsement of Ma'am Imee, Sir BBM, Governor Matt, and Sir Sandro. Ket ti saon ni Ma'am Imee nga ti panagserbi ngamin ket masapol na kitain tayo DJ performance ti bawat isa. Ket ni Apo Sandro amutay met nga masapol tayo nang nangruna kadetoy intayo panag-recover amidst the COVID-19 pandemic because we need his expertise in the field of economics. Ket detoy numutoy biyang sapay kuma ta maisagot konto detoy panang-endorse kanyak ti Marcos family babaen iti tulong yo ken panagtitimpuyog tayo nga Ilocano ken Lawagenyo. Diyos tagina po. Okay nga rin, kakadua, mabalin tayo yung tagsaludsod kada Senator Imee, ni Sir Sandro, ken ni Sir Toto. So, asinit umuna ang saludsod. Rod Sadjan. Thank you, Ma'am Vicky. Bigat po, Senador, Sir Sandro at kay Sir Toto. Nabanggit ni Ma'am Imee kanina, Sir Toto, na yung pera na hindi may balik-balik sa isang term ni Apo MMK, parang walang nangyari. Pero nakikita po namin yung pursigido nyo pong pagbawi ng pera. So, paano po ang gagawin natin, sir? Amuya po ket tay ko na kon DJ pondo nga nagpukaw hanmet nga rod nga naramid iti namimpinsan nga kanito. Hanmet nga inalamon binagkatmon. Segun ti findings ti NBI nang rugi pa lang data panagpukaw de pundo in the year 2007 ket naduktalan ti 2016. Isudga po na nga data panang sapul tayo alaket pudno nga hana basta-basta masapulamon ensegida ngemtay kunak takem ngamin iti Chief Executive DJ Mangsapol from the part of the Sangguniang lumalagipyo DJ lang pan nakalukat nan DJ opisina ni Apo Tresorero ni dating tresorera kung nakit-diket it took so many resolutions before napatgan iso nga masapol nga itultuloy nga sapulen ket nuhaan nga naaramid kadetoy madama nga administrasyon nang nangrunay ti parte ti ehekutibo namnamain nyo apo nga maaramid to data no datayon to ti nga pagasatan. Sisingit lang ako Ang sabi ng iba, Toto, lagi ka raw galit. Parati ka daw nagsasalita na parating galit at mainit ang ulo. Sabi ko, wag na ninyong bintangan si Toto. Talagang maraming kagagalitan, maraming kaiinisan. So, chill lang tayo, pero sa kabila nun, maintindihan naman natin. Maski ako, nagiging high blood na rin ako sa Senado. Puro kurakot, puro inefficiency, puro sayang ang pera at ang pondo ng tao. So, maintindihan natin, minsan talaga may panahon na hindi mo na rin mataim ang sunod-sunod na kapalpakan at kasamaan
na nakikita natin sa larangan ng politika at ng pamahalaan? Okay, brusko daw ang impression eh. Sir Toto, adda ka din palatpatan tayo dagiti personalidad nga posible nga mapilaan iti kaso nga deti likudan detoy panagpukaw detoy nasurok nga 80 milyones iti syudad Tilawag. Amuya po kita detoy NBI nangiulin iti darom ken ni dating treasurer. Ket no makitam jay proseso nga pan nakaaramid na haan nga nabantayan na talaga because it took so many years. At dadan dagiti balin nga mapilaan ti kaso agraman diti administrative ta ammo tayo met nga no opisyal ka ti gobyerno no hammo nga aramiden ti annungem aket talaga nga adda basehan ngem hantay pala inagnagaan ida po tapno no haan nga ma-preempt ti investigasyon ti ombudsman. Okay, sir, thank you. Ni Arlene, ti sumarunong agsaludsod para kaya ni Sir Sandro. Yeah, good morning, call. Pati na nga kami ni Senadora, pati si Apo BBM, medyo na-dismaya talaga kami nung lumabas ng balita na yan. Dahil nung nagsimula ang aking pag-iikot at nag-file ako, sinabi naman ni Apo Rudy na kahit ano man mangyari sa local politics, dapat magkakaisa tayo at susuportahan niya ang aking tatay. So medyo nagulat kami nung sinabi ng aking katunggali na susuportahan si Bongo. Medyo nakakalungkot lang dahil alam naman natin ang Pangulo na Ilocano ay makakabigay ng napakaraming tulong sa kanyang baluarte na Ilocos Norte at ang Ilocandia. Tayo naman bilang mga Ilocano, mahilig po tayo na solid dapat. Pag-asa ng mga Ilocano, ang pag-asa ng Ilocandia. Tapos ang nangyari yung nangyari ngayon na nag-withdraw na po si Apo Senador Bongo. Hindi ko alam kung ano na mangyayari sa kanilang mga plano. Baka pupunta kay Pacquiao, baka pupunta kay Lenny. Hindi natin alam. Pero medyo nalungkot lang kami sa nangyari doon. Pero para sa akin naman Apo, I think wala namang no arguments naman. Pag ako naman, ang sinasabi ko, lahat kami dito ay napaka-solid na Bongbong Marcos para sa Pangulo dahil alam natin na siya ay pwedeng magdala ng napakaraming tulong dito sa ating probinsya at taga dito naman talaga ang aking tatay. Sir Sandro. Po, Senator Imee Marcos, ano pong reaction po ninyo na tuluyan na nag-withdraw ng kanyang COCC, si Senator Bongo? Well, tignan natin kasi nakailang announcement na to. Pero sa atin, tuloy-tuloy lang tayo, di ba? At sabi nga ni Sandro, sabi rin ni Toto, maganda yung tinatawag natin All Ilocano Unity Team. Bakit ko sinasabing All Ilocano? Dahil si Bongbong, siguro naman wala naman si Ilocano pa sa Ferdinand Marcos. So walang dispute yun. Yung ikalawa, si Sara Duterte. Si Mayor Inday Sara Duterte. Para namang kwan yan, para naman yan nanay ko. Nasabi nga ng nanay ko, kayong lahat mga Ilocano by accident. Basta pinanganak na lang kayo rito. Ako, pinili ko ang Ilocano na mahalin habang buhay. Ganon din naman si Mayor Inday Sara. Ilocano talaga yung asawa. Kaya't alam natin na yung puso niya at yung diwa na ibigay sa Ilocandia. Higit sa lahat, sa Paway, Ilocos Norte. So, I think this all Ilocano slate is going to win inevitably in this province. Hindi po ba? Kaya solid po tayo sa unity team
BBM Sara Duterte Carpio. Okay, would like to acknowledge our very own Governor, Governor Mathew J. Marcos Manotoc. Good morning, sir. Okay, si Ronald, si Anthony. Good morning, Senator at Governor at Vice Mayor at kay Pam. Sir, kay Sir Sandro, kung kayo po'y papalarin sa susunod na eleksyon, ano po yung gagawin nyo para sa pagbangon ng ekonomiya, lalong-lalo ngayong COVID pa rin? Unang-una, yung isa sa aking main programs, Apo, ay nakita naman natin, may bagong variant na naman, yung Omicron, ang tinatawag nila, mukhang nakakatakot, baka mapapasok sa bansa natin. Kaya, sa tingin ko naman po, at kung bibigyan ako ng pagkakataon para magkipagserve dito, kailangan hindi lang mahihinto ang ating buhay dahil sa COVID. Kailangan pagandahan ang connectivity ng ating probinsya, kailangan pagandahan ang internet ng ating probinsya. Kaya dahil kahit at para tapno, kahit may pandemya, ay magagawa naman natin ang ating kailangan gawin. Maitatayo natin ang ating negosyo, ang ating mga online markets, at it looks like naman that's where we're headed, at yan talaga dapat ang focus natin. Ikalawa po, ang agrikultura ay isa sa aking mga prioridad. Alam naman natin kung gaano kahalaga ang agrikultura sa ating probinsya. So we have to, kailangan po mag-focus tayo sa mga high-value crops, pagandahan ng irigasyon, at iayos po ang problema ng ASF. Pati po yata si Senator, talagang sinusulong niya po yung small and medium enterprise po sa Senado. Yes, alam niyo, nabanggit kanina ni Sandro itong issue ng COVID, at talagang walang katapusan yata yung mga virus. Sabi nga, 7 na lang ang letra sa Greek alphabet na natitira sa kakamutate ng virus na yan. Nasa con na tayo, nasa O na tayo. So talagang malaking problema. So ngayon, ang atin na lamang, nariyan na yan, we have to live with it, di ba? We have to live with that virus. Ang problema, itong nangyari sa Lawag, yung kapalpakan ng pagbabakuna, yung kabagalan ng responde, yung kaluwagan ng iba't ibang sitwasyon sa barangay, yun ang para sa akin, talagang nabigo talaga yung aming pag-asa na manatiling zero COVID o di kaya very low COVID or managed pandemic dito sa probinsya. Sabihin na natin, imposible yung zero. Ngunit ang tagal natin na zero Talagang nagawa natin. Pagkatapos nun, yung Lawag, biglang pumutok ng ganyan. Nagkaturuan pa, hindi naman maganda yung nangyari. Turo-turo, tapos kanya-kanyang sisihan, hindi maganda yun. Dapat lahat gagampanan ang papel niya. Lahat maging stricto, kung kailangan magkontrabida, ganyan talaga ang buhay. Malayo pa naman ang eleksyon, bakit naman yun ang iniisip? So para sa akin, unforgivable po yun pag hindi pinahalagahan ang kalusugan ng bawat isa. Higit sa lahat siguro, kailangan natin isipin ang parating pinangangambahan ni Governor. We have the oldest population in the Philippines. Kumbaga, ang Ilocos Norte, ang siyang Italy ng mundo. Pagkat ang Ilocano ang pinaka-longest living. Saksakan ng dami ng ating senior citizens, ng ating minamahal na lolo't lola, pagkatapos pababayaan, hahayaan na naghahalubilo, nagsusuper spreader, tinatagalan ng pagbabakuna. Hindi ko matanggap yun Kaya, sorry na lang, kahit masakit, kahit kamag-anak, andito na tayo. Okay, go. Good morning to everyone. Good morning po. Magandang umaga po. Good morning to everyone. Well, I'd just like to add yung sa sinabi po ni Senador Imee. Actually, yung Lawag, in fairness, medyo inayos na yung vaccination. I think earlier this week lang, Regional DOH named Lawag City as one of the highest
sa vaccination rates. And yesterday, we had quite a successful vaccination day, no? Na I think over 20,000 recorded in a single day. So these are positive developments naman. But I think we can say sa Lawag medyo kulang sa ayuda, no? In terms of yung immediate response, we had to augment a lot of the areas sa Lawag City. But in fairness, sa vaccination, medyo magulo sa umpisa at madaming miscommunication between the city and the DOH. But putting that aside, in fairness, medyo inayos naman. And to Sandro's point regarding the economy, I think malaki po ang makakatulong ni Sandro, no? Especially with his network and with his ability to communicate sa Manila. Kasi we're also looking to bring investors dito po sa probinsya, especially on the product processing side, no? At yung medyo industrial side na. Kasi yun po ang nakikita po natin na kulang sa atin. Medyo na-stuck po kami, na-stuck po tayo sa production phase, no? So kulang po tayo sa product processing and sa value chain, no, na pag-process ng mga produkto. Of course, under the good senator, we had many positive developments, no? Mango King, dragon fruit, sa garlic, we were processing more and more. So that's something na sa tingin ko po will really benefit the province if we're able to capture po yung value adding na sinasabi po nila. Yes, right now, bilang committee chair ng Economic Affairs, nagde-data gathering ako at sana mauna na ang Ilocos Norte. Nangongolekta tayo ng mga datos kung sino yung pinaka-hardest hit. At alam naman natin kung sino yung hardest hit, di ba? Yung mga arawan ng bayad, yung mga hindi na makapag-pasada, hindi na namamasada, eh syempre arawan yun. Basurero, ayan, wala naman sa listahan din yan. Yung mga arawan lang talaga ang bayad o per piece ang bayad. Talagang walang kinikita. Sino pa yung mga hardest hit? Syempre, number one, yung mga namatayan. Ayun, yun ang talagang masaklap. Namatayan ng lalo na kapag wage earner. Yung hirap din, yung mga na-infektaran. Yan talaga problematic din. Pagkatapos, yun yung mga nasisante sa trabaho. Maraming trabahong nawala. Tumakbo ako in 2010, if you recall, Manang Imee equals trabaho. Naku po, ngayon, medyo we had a few good years, like the governor said. Ang problema, nawala yung mga trabaho, lalo na sa turismo, sa transport, sa komunikasyon. Ang daming trabahong nawala. Masaklap talaga. So, eto nga, nag-uusap-usap kami, unang-una, i-focus natin lahat ng efforts at mag-data gathering, mag-collection tayo ng datos at pangalan nung mga sektor, higit sa lahat mga kumpanya, mga family-based cottage industries, mga individual na talagang tinamaan ng labis-labis. Ano ang gagawin natin sa datos na yan? Unang-una, i-identify at tulungan lahat ng family industries, yung mga MSMEs na tawag. Kung kinakailangan magbigay ng subsidiya sa mga plantilya nila para hindi mawalan yung trabaho at hindi magsara, gawin na po natin. Sabi nila sa akin sa Senado, akala daw nila Ilocano kuripot. Kuripot sa lugar. Ngayon, nataghirap, wala nang kuri-kuripot, wala nang bilang-bilang. Basta all mine to give na ang style ngayon. Tulong na lamang para sa MSMEs. Kailangan tuloy-tuloy, buhayin natin ang turismo. Ikalawa, binanggit na ni Sandro yung Wi-Fi. Ang tanging pag-asa natin ay yung connectivity. Kapag hindi tayo nagkakarinigan, walang mangyayari. Pati agrikultura, alam naman natin si Gob, nagbebenta, pati abokado kung ano-ano na lang online, para lang makabenta.
Tulad ng ginagawa ko noon, nagbibitbit ng kung ano-anong produkto sa Quezon City. Ngayon, online, pwede nang gawin. Ang laking pakinabang. At saka yung medyo moderno na internet. Kasi napakarami pa rin di nakakapag-aral, hindi mabuksan ang mga eskwelahan. So we need to open the schools. The moms, the dads, all the families need to get back to a new and real normal. Ikatlo, maliban dyan sa family-based subsidies, ikalawa, yung sinasabi natin yung internet na kailangan palawakin at pagtibayin, yung ikatlo na kinakailangan gawin na siyang sinasabi ni Sandro kanina, yung mga bagong produkto sa agrikultura. Hindi tayo pwedeng ma-stock up sa mga raw products, raw material. Kailangan i-develop natin, i-proseso, i-value adding natin, ayusin ang value chain. Nakita naman natin, sa Batak nagsusunog ng gulay. Sa Manila, namamatay ng gutom sa Quezon City at pila-pila ang community pantry. Nakita natin na talagang may problema sa biyahero, sa pagtuhog. Ibalik ang kadiwa, ang Nutriban para yung kagutuman ay mawala. So, ito yung mga pitch natin at kinakailangan natin buong buo. Itong All Ilocano Unit Team. At mula sa itaas, kay Bongbong at kay Inday Sara, na higit pa siguro sa Honorary Ilocana. Yeah, siguro i-clarify ko lang, no? In fairness naman sa amin, may mga existing naman na program, no? In fact, sa MSMEs, madami, no? We're paying their sweldo, no? We gave them sweldo. We did the pay now, work later program, di ba? And then may microfinancing tayo. And then may mga ayuda sa mga mostly affected na industries. And then may mga microloan pa, no? So we're working towards that direction. And we also met with MMSU recently regarding yung agri-processing. Kasi actually, ang laki ng building nila doon na halos puro bago. Ang equipment po nila, mga high-tech na dryer, lahat ng mga pang-product processing. Kaya lang sa tingin ko, parang hindi siya na-maximize, no? So we asked President Shirley na let's work together na lang, no? Para It should be a shared service. yung mga ani na hindi magamit, kagaya ng sinasabi po ni Senadora na mga unused harvest, dapat doon na po sa product processing na talagang i-open ng MMSU for the public use ng mga manalon po natin. And amenable naman po ang MMSU. So we're looking forward to fully operationalizing itong agri processing ng MMSU. Thank you. Yes, ma'am. Hindi, dadagdag ko lang. The province is doing its best, pero under very constricted circumstances. Kasi sariling budget lang ng lokal, kung ano man, sana dumami hanggang sa susunod na taon dahil sa Mandanas. Pero sa kabila nun, kung meron kang congressman na talagang masigasig at talagang nandyan yung puso at diwa ng tao, talaga namang malaking bagay yon. Magtulungan tayo mula sa itaas, kung yung Pangulo, talagang tutulong. Yung Vice, tutulong din. Ako nasa Senado, si Sandro nasa Kongreso. Unit team yan na buong buo, masusuportahan yung mga ginagawa sa lokal na kinakailangan palawakin talaga at padamihin. Okay, thank you po. May follow-up daw si Sir Herdy tungkol sa vaccination gov. Kay Sir Toto, glad to hear, Vice Mayor, na yung mabagal at saka magulong vaccination ng labag, unti-unting naayos till the end dahil na rin sa tulong ng provincial government na pagpapadala ng kanilang mga consultant at napakalaking suporta. Gano'n po kahalaga na ang mayor ng Labag ay maganda ang koordinasyon with the provincial government and having worked alongside with Ma'am Imee and the Marcoses,
Ano po yung mga natutunan nyo sa kanila na leadership values, Sir Toto? In the first place, Apo Marcos, nanipod pa kay Apo Presidente, ken dagitoy bunganan ni Ma'am Imee, ni Sir Bongbong, tapos ni Sandro, ken ni Govmat. They lead by example. Tapos action ti yanti strength da. Haan lang adete lip service nga kunak. Iso nga napintas no agkikinnamayet ti amin na LGU on the part of the city of Lawag. Deta nga rod di may nga problema idi damdamo ti pandemic apo ta haan nga napintas ti coordination ti Lawag idi ket it was proceeding on it independently kaslahaan nga component city ti probinsya ket isu nga DJ no ka ti rumwaran ti problema isu nga tinasken itabitay pe lang dayjay panagririri uray yan ta social media no mabalin lisyan tayo ta agtitinulong tayo teko na ni Apo Bongbong sama-sama tayong babangon muli ket timet kuna tayo dito'y Lawag tulong-tulong sama-sama kayang-kaya Apo. Yes, go. Yeah, just to add, no, yung sa bakuna, dito po, wait, sa Nicolas na pala tayo. To add sa bakuna dun sa Lawag, no, actually, medyo may concern din ang PHO and ang DOH po natin, to be honest, na one of the reasons why Lawag's numbers are so high is because many of the people that were vaccinated in Lawag are not actually Lawageños. Kagaya ng lahat ng binabakuna ng PHO, no, ni Dr. Redas, all of our vaccinations, kumbaga kinikredit sa Lawag City. But madami doon sa mga recipients or vaccinees are not Lawageño. So kaya medyo dumadami at tumataas po ang percentage of vaccinated dito po sa Lawag. Kaya when we asked the mayors recently in preparation for this vaccination day, ang sabi namin sa kanila, first things first, ilista ang unvaccinated people. Kasi we need to know exactly sino po ang mga unvaccinated sa city or sa munisipyo po ninyo. And that's where we start. Kasi paminsan misleading po itong mga percentages na kumbaga window dressing, no? At for show. But it's hard to get yung talagang totoong or accurate na picture ng Lawag vaccination. In fact, I think it's safe to say na may mga unvaccinated pa rin sa Lawag City. So that's what we need to focus on. Hindi yung high vaccination rate natin. Thank you, Gov. Senator? Ihirit lang ako kasi tinanong ako sa Manila. Ang pagkaintindi natin nung umpisa, good na tayo pag na-vaccinate. Nakita natin, napakaraming mutations, lalo na itong bago, na napakaraming pinagkaiba, na ang maliwanag, kahit may bakuna na tayo, kahit sabihin, ma-booster na tayo, test pa rin. Test pa more ang kinakailangan. Dapat sana magkaroon ng massive testing effort na libre at tunay na reliable. Yun ang kinakailangan natin ngayon. Dahil hindi lang talaga bakuna pala, kundi i-testing, i-isolate, i-treat. Pero marami ng magandang balita. Yun nga lang, susunod tayo sa patakaran. Marami nga nagtatanong, ano daw mangyayari sa eleksyon? Dahil super spreader. Miski yung napakaganda nating caravan, maraming sumisita na super spreader at natatakot. So we have to be very careful that in the midst of this enthusiasm
and all our efforts to show support, we should still maintain the health protocols. How we're going to do that is not going to be very easy. Thank you, ma'am. Ronald, may tanong ka? Good morning to everyone. Going back ma'am sa pag-withdraw ni Bongo, may hiniling ba sa grupo ninyo yung kanyang pag-withdraw at makikita nyo ba yung full support ni Senator Bongo at President Duterte sa kandidatura ni BBM po? Magulo pa ang balita, no? Kasi breaking news lang siya kanina bago kami pumunta rito. Sasabihin ko ang totoo. The reality is, we were absolutely heartbroken by the almost violent reaction of the President. But we are not the enemy. That is very, very clear. We've been allies, we've been supporters, and it goes way back. The President's father was a distinguished member of my father's first cabinet. And really, we have been very, very grateful to the President for the many, many blessings he has brought upon not only Ilocos Norte but the entire Philippines. Kaya sa amin, sana magbago rin kung nagkaroon ng tampuhan o nabigla kay Mayora at sa amin, sana maintindihan na lamang at tuloy-tuloy natin ipursige ito. Ngayon, itong tungkol sa pag-withdraw, ang sinasabi ko lang sa lahat ng kandidato, hindi turo ng aking ama ni Apo Lakay ang pagiging galit o paghihigante. Do not get angry, least of all, do not get even. Revenge is God's. It's not ours. So, ganun. Makikita naman ninyo sa dinami ng batiko sa amin, sa dami ng pagtutunggali, hindi naman kami nagre-rest back, hindi naman kami bumabalik. Kasi ang turo pa nga ng nanay ko, kill them with kindness. Labis-labis yun. Walang kaawa yun sa mundo. Mabait talaga yun. At saka bibigay lahat. Kaya't para sa amin, kung may mag-withdraw man lang o nagdadalawang isip, huwag kayong mag-alala. Wala kaming kinagagalit, kinatatampo, kinahinanakit. Wala kaming ganon. Kasi talagang that's really not Marcos style. We just don't do that. Okay, kay Govmat, sir, alert level 1 na po ang Ilocos Norte, but then mayroon itong bagong variant ng Omicron. So ano pong gagawin natin dito sa Ilocos Norte yung sa ating mga protocol, sir? Well, thanks Ronald. Morning po. Unang-una, I think we've obviously loosened our protocols, no? Especially sa pagpasok ng mga residents and non-residents. But it's something that we have to watch very closely, no? Kasi pati po ang Delta ganun eh. 'Di ba? We were wondering for a while, nandito na ba Delta? And even kami dito sa Ilocos Norte, medyo may idea na kami that we had Delta long before it was confirmed, no? So I think itong proactive and preventive measures need to be taken. In fact, napanood ko yung press con ng Director General ng WHO kahapon, and they're very concerned, no? Siyempre, may mga unknowns pa, but the basic message was to prepare already, no? And at least we've blocked certain flights, no, from coming to Manila. But as I said, malay po natin, baka nandito na, no? Who knows if Omicron is in Manila or may even be in Ilocos Norte. So as of now, we won't overreact, no. We won't tighten up without knowing exactly what Omicron the situation is, no? But we're gonna follow very, very closely and act fastly, no? We're gonna act quickly and be cautious. But at the same time, I think masasabi ko na
long gone na po ang mga hard ECQ. No, we cannot afford to go back to these very hard lockdowns. We need to find a way to balance this, especially kasi most of us are vaccinated already. No? So we have certain levels of protection. But as Senator said, siguro ang pinaka-importante is let us enjoy the holidays, but may we do so responsibly. No? If we can, sa mga rare moments na hindi po kayo kumakain at umiinom, mag-mask naman, 'di ba? Choose a venue na outdoors, 'di ba? Sana para well ventilated, distance pa rin ng konti kung pwede, no? So, let's be careful pa rin. Let's enjoy and have fun. I think we all deserve a a celebration of sorts, no? We all deserve a break. But let's remember that COVID is still around, no? Thank you, Go. Bromel for Sir Sandro. Para po kay Sir Sandro. Sir Sandro, Hello, sir. nakita namin sa Facebook yung mga nangyaring Unity Ride, BBM Sara. Ang dami po. Expected po ba ito dito sa Ilocos Norte at sa iba-iba pang bahagi ng ating bansa, Sir Sandro? Unang-una ako po ay nagpapasalamat, no, sa lahat ng mga organizers, sa lahat ng mga attendees, sa lahat ng mga sumuporta through yung mga unity rides. Kaninang umaga, kakagaling ko na nga sa yung Sara PBM bike ride. Sa akin, kahapon, nung tinanong ko kung ilang taong pupunta, sinabi nila 5,000. Nung dumating ako, naging 10,000 na nagpakita. Yeah. Pati na nga nung sa unity ride, sinabi nila na malapit sa 50,000 ang expected attendees, nakaabot tayo ng 100,000. So I think this is very much in line, no? Very much in line sa mensahe ng aking tatay na kailangan tayo ay nagkakaisa, kailangan tayo ay nakikisama para naman mas gagandahin natin ang buhay ng hindi lang ng ating mga kakailian kundi ng ating mga kababayan. And I think there is no better place to show unity than in our home province here in Ilocos Norte. And I thank each and every one of you. I thank each and every one of the supporters na ipinakita nila ang pagkakaisa ng Ilocos Norte, ang pagkakaisa ng ating mga kakailian. So, lumalakas ang loob namin and natutuwa ang aking tatay, natutuwa si Inday Sara Duterte na nakikita niya na sa aming hometown, solid na solid talaga ang support. At lagi ko naman sinasabi sa mga taga-una distrito, ang inaasahan ko naman po ay ang ipinapakita nilang suporta para sa aking tatay at para kay Mayore Inday Sara Duterte ay hindi lang solid BBM, hindi lang solid Sara sa unang distrito, kundi solid Sandro Marcos din para diputado po. And of course, solid Toto Lazo and solid Gov. Hindi ko na sasabihin solid Senadora dahil alam ko automatic na yan. Oh, okay. Kaya, ay oo na nga, no? Thank you po, Sir Sandro. Para po kay Ma'am Senator. Ma'am, kompleto na po ba yung line-up ng BBM Sara to 12 senators, senatorial line-up, ma'am? Wala kan nangyari kasi, kompleto na ba? Ewan ko, kasi nung last kong kausap, marami kasi nagpapakamatay sumali. Ganon. So, nag-iwan ng puwang. Nung una nakita ko, 9 lang, naging 10. Yung iba nagbaliktad, pumuntang BBM Sara. Ngayon mukhang buo na, pero i-release nila sa lalong madaling panahon. Okay, thank you po. Wala pa akong permiso mag-chismis eh. Slight lang, slight. Ito yung first election na hindi ako tatakbo. Masarap pala pag meron. Kaya lumalakas ang aking loob pag nung nalaman ko na hindi tatakbo si Senadora dahil nandito siya para tulungan kami. Oo nga, maganda itong papel na meron. Okay, very good. Yes, may magtatanong pa yata. Si Tere ng Magic FM, asan ka na? Okay, may follow-up lang. Good morning po, Senadora. Tanong ko lang po, since nakikita po natin na
One Ilocos. Nakikita po natin yung suporta ng Ilocos Norte. Open na po ba tayo sa pakikipag-ayos or sa pagiging okay po sa Fariñas po para po ma-reach natin yung One Ilocos po? Mahirap pag-usapan at this point dahil eleksyon eh. Since umatras na po si Bongo na sinusuporta po ng Fariñas, yun po yung pinaka-main na tanong ko, sorry. Yeah, good morning po. I think I mentioned also sa press con ko na, well, as the senator saying, medyo too late na, no? Kasi nag-file na kaming lahat. And as I mentioned before, di naman po tayo na negotiate or areglo sa Fariñas clan. Siguro we're comfortable, no, kung saan ang mga kandidato po namin, and as I said before, hindi naman mahina po kami sa mga backdoor negotiations, mahina po kami dun eh. Ayaw namin ng ganun, no? Gusto po namin upfront, no? Transparent lang, and ayaw po namin ng mga last second filing, no? As you can see, we filed hindi naman early, but not last second, no? That's not our style. Hindi po kami mahilig sa mga last second, mga tactics na ganun, no? We like to keep things very transparent, and we don't like to compromise for Ilocos Norte, no? And let's let the voters decide na lang, no? I think, as I've always said, there's no harm in having an opponent. There's no harm in fact, I think it's beneficial for voters to have choices and options. And let's hear the sentiment of the Ilocano. And konting dagdag lang dyan, Apo. Yung sinasabi mo tungkol na kung pwede na magkaroon ng usapan dahil nag-withdraw si Bongo, ang sa tingin naman natin, ano ba yan, lumabas na kayo, parang all-out support kay Bongo, dahil nag-withdraw siya, gagawin mong plan B ang tatay ko. Medyo nakakalungkot naman na naging backup plan lang kami. So, hindi naman ganoon ang ugali namin. We've never been one to turn down support, but we've never also been the kind of family to nasasabihin nila, sige, wala na yung gusto namin, so kayo na lang. Hindi naman dapat ganoon. And I think nalungkot talaga ako sa nangyari. Sa totoo lang, nalungkot ako dahil sa mga sinabi ni Ma'am Ria na all out kay Bongo, kahit hindi yan ang sinabi ni Apo Rudy. Pero kung yan ang desisyon nila, I'm sure, katulad sa sinabi ko, baka pupunta kay Lenny, baka pupunta kay Pacquiao, di natin alam. Pero okay lang. May plano kami as a family, tuloy-tuloy lang ang aming mensahe na kailangan tayo magkakaisa para babangon muli ang ating bansa, para babangon muli ang ating probinsya. Yes, And go. siguro as Senador Imee said before, the North remembers, diba? So whether it be Ilocos 6 or whether it be yung pag-zero sa budget ng lola ko sa Congress, or whether it be Ria's endorsement of then presidential candidate Bongo, Ilocos Norte will not forget. And that's why we appreciate our kakailian. Thank you. Nako, speechless ako. Ma'am, ikaw na, ma'am. Wala lang, natatawa lang ako, madamdamin pala itong mga katabi ko. Oo, Talaga naman, madrama ang teleserye. Okay, yung mga last message ninyo po, nahin natin si Sir Toto ng Lawag City. Sir Toto. Again, agyamanak unay iti pamilya Marcos. Kay kunakon tatay
I am honored and at the same time I am humbled. So nga agkarkararagak nga dito'y syudad ti Lawag, malawlawagan ti kapampanunutan tayo amin, ket pilyen tayo dete mangidaulo nga pudpudno nga agserbi, ket sapay kumata babaen iti bendisyon ti Apo, mahaan na mapabainan deto'y endorsement ti Pamilya Marcos kada tayo Apo. Diyos ti agngina na imbag abigat tayo amin. Thank you, Sir TL. True love. Si Sir Sandro, sir. Like I said, tungkol sa sinabi ko kanina, sana naman po, no? Lagi ko naman to sinasabi, hindi nyo lang, na wag nyo lang itingin ang aking apelyedo, itingin nyo din, ayoko lang maging kilala bilang isang kandidato na Marcos, kundi kandidato na Sandro. Dahil kung makikita nyo naman ang aking pinag-aralan, ang aking pinagdaanan sa buhay, aking naranasan, makikita naman na ako po ay handa na maging diputado, ako po ay handa makipagserbi sa aking probinsya. At lagi naman nila sinasabi at pinag-iikot nila ay masyadong bata si Sandro para maging diputado, ay masyado pang he's too young. Pero alam mo po, 2 taon na po or malapit ng 3 years ako nagtratrabaho sa House of Representatives. Ang pinag-aralan ko aking master's degree ay Economics and Development Economics, International Politics po with honors. Ang pinag-aralan ko bilang undergraduate. At sa tingin ko naman po at inaasahan ko po na makikita nyo na lahat ng pinagdaanan ko sa aking buhay ay sinipagan ko at ginalingan ko po. At ang pangako ko po sa lahat ng aking mga kakailian ay kung bibigyan nila ko ng pagkakataon para makipagserbi sa kanilang lahat, ay gagalingan ko din ang pagkaserbi ko sa kanilang lahat po. Thank you, Sir Sandro, our governor. Yeah, good morning once again to everyone. Well, kagaya ng sabi po namin kanina, I just like to caution everyone this Christmas na sana maging safe po tayo. Kasi ayaw naman natin na masaya ang Christmas pero January naka-isolate tayong lahat. 'Di ba? Baka naman hindi worth it. Masaya ang Christmas pag New Year isolated at lockdown lahat, no? So wag naman. But as I said, I promise na we will avoid lockdowns and isolations as much as possible. And also siguro kasi medyo campaign mode na yata lahat, no? Maybe we can ask na lang, especially sa mga towns, no, sa mga cities and sa munisipyo, na technically wala pa tayo sa campaign season, no? Technically wala pa tayo sa election season. So siguro tulong muna bago politika, no? Progress over politics muna. The election is still a good half year away. So let's continue to do our work to serve our fellow Ilocanos muna. And if you're not vaccinated, please get vaccinated. And in-approve na rin ng DOH ang pag-umpisa ng mga booster shots natin, which is good news. Thank you, Governor, and advance happy birthday sa coming na December. Okay, and syempre, belated happy birthday once again. Yes, now, our Senator, Ma'am Imee Marcos. Gov, sana mag-blowout ka sa aming lahat, ha? Yes. Magdahan-dahan kayo, hindi nagpapakain yan sa Kapitolyo. Gutom ang inaabat namin lahat dyan. Mas Ilocano pa sa Ilocano. So, thank you very much. Yes, I fully and heartily agree with what Governor has said. No more lockdowns. Firstly, we know they do not work. No more lockdowns throughout the country. They don't work. And the viruses keep mutating. We can't lock down against viruses. Secondly, alam na natin
na vaccination is the most important effort and combined with test. So talagang there are many other options already. At ikatlo, we need to learn to live with the virus. So that's the message really from the very difficult 20 months that we've endured. Ang sa akin na lang, nag-e-endorso na naman ako ng mga bagong kandidato. Kay Toto, bagong luma. Pero sige na lang, bago na rin. Ayan. So, nag-endorse ako ng bagong kandidato. I wholeheartedly endorse with the rest of my family, representing my mother, the former First Lady, Imelda Romualdez Marcos, also invoking the support of my brother, former Senator Bong Marcos, for congressman in the 1st District of Ilocos Norte, Sandro Marcos. For Lawag City Mayor, we are proud to present our Vice Mayor, Attorney Toto Lazo. We bring to you a new team because in our thinking, we can do better. We can do much better than we have done in the past. We can do much better in the future. And in the end, Ilocanos deserve our very best. These are the best members of the family and our political family, and we present them to you as candidates for 2022. Maraming salamat po sa inyong lahat. Juste Agnina, pasingkedan ti kinatan-ok ni Ilocano, Sandro ken Toto. Ayan, thank you very much. Narimat na arapaap intay amin maragpad. Sir Sandro Marcos and Vice Mayor Toto Lazo. Talagang dinumugan nila si Sir Sandro na talagang hindi tinatantanan ng mga kabataan dito sa lalawigan ng Ilocos Norte at saan man mapunta ay talagang siya ang dinudumog. Si
si Sir Sandro Marcos, pati na rin si Senator Imee Marcos, talagang na-miss ng mga Ilocano sa tagal na hindi nakita dahil sa pagtatrabaho sa Maynila ay talagang sinusundan na nila. Yan, si Sir Sandro, yan. Si Sir Sandro, talagang ang daming kabataan na sumunod sa kanya. Ayan. Yan na rin. Okay. Diyan muna tayo magtatapos dito sa ating live coverage sa press conference dito sa lungsod ng sa San Nicolas, dito sa lalawigan ng Ilocos Norte.